Hi guys, welcome back to my channel, Libran Food and Travel. Nandito tayo ngayon sa Mubaras, Hofuf. May pupuntahan lang tayong tag 5 riyal guys na tindahan. Titingnan natin guys kung anong mapibili natin doon. Dito sa may Hofuf, Al-Hasa. Tara guys, let's go. Maglalakad pa rin tayo guys. Malapit lang naman dito sa bahay naming tinutuluyan. Ang oras natin ngayon ay alas 5 ng hapon. Pero medyo madilim na siya guys.